natin si nanay. So abutan na lang natin si nanay ng pangalmusal niya at saka tubig. Yun. Kumusta ho nanay? Tagal-tagal ho tayo hindi nagkita na ya. Ah? Ito ho, tubig. Lagi kayo iinom ng tubig na ya. Okay. Kaulitin ho. Pag nakita ko kayo ulit. Okay, ingat po kayo lagi nay. Sige po. Ayun mga bay, muli na naman natin napasaya si nanay kahit sa simpleng tulong lang. So ilang araw ko na rin na nabibigyan si nanay. Yung iba naman doon ay off cam, no? Walang vlog, hindi siya naka-vlog, basta binibigyan ko lang siya na wala naman vlog. So ayan mga bay, dahil kailangan ko na naman mag-ipon ulit para patuloy tayo makapagbigay sa iba. So kasi ang pinagkukunan ko mga bay ay yung mismong allowance ko lang, no? Meron akong food allowance na 150. So ang ginawa ng misis ko, pinababaunan niya ako, no? Tapos yung 150 pesos ay nasisave ko na, naiipon na. Doon ko kinukuha yung pang-abot-abot ko sa mga kung ano nakita ko dyan sa gilid. Okay, so ayun mga bay, isang simpleng alihikain na maaaring makapagpasaya sa iba. Di sa ulitin ulit at tayo ay marami pang papasaya, mabigyan ng kahit konti. Yan, so ipon muna tayo ulit mga bay. So hope you enjoy this vlog, this content. Dito mga bay, hindi ko to gusto wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo. Wala tayong hindi ko masasabing vlog ko, no? Basta gusto ko lang ipakita kung ano talagang ginagawa ko sa buhay. Gusto kong i-share sa inyo. Ayan, so alam nyo, tumadod sa hindi, tuloy tayo dito sa ating ginagawa. So diba, so ito nga pala, Born to Be Right.